Matsing. Sina Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Subalit si Matsing ay tuso at palabiro. Isang araw, binigyan sila ni Aling Muning ng malaking isda. Pagong, Matsing, ito, kainin nyo. Isda pang merienda. Wow, salamat Aling Muning. Matsing, kainin na natin ito. Parang nangangamoy panis yan. Pagong, titikman ko para masiguro ito'y mabuti pa bago mo ito makain. O ito, sinimula ang tikman ni Matsing ang isda. Sa kakatikim nito, ubos niya ang isda. Siya ka na kaibigang Pagong, napasarap ang kain ko, wala nang natira. Dahil sa likas na mabait at pasensyoso si Pagong, hindi na siya nakipagtalo sa kaibigan. Sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita ni Pagong ng isang puno ng saging. Wow! Ang gaganda ng mga punong saging na yan. Matsing, tingnan mo, tama ka Pagong. Gusto ko itong itanim sa aking bakuran para pag nagkabunga ay makakain natin ito. Ako rin, gusto ko ang punong yan. Pagong, akin na lang yan. Hatiin na lang natin ito, Matsing. Sa parting itaas yung akin, yung maraming dahon na. Ayoko nang magpatubo pa ng dahon kapagod mag-antay. Sige, yung natirang ibang bahagi na lang ang sa akin. Pagsisikapan ko na lang patubuin, mag-antay ka na lang matagal yan Pagong. Ibali, sanay ka namang magbagan o mag-antay. Gawing masaya si Matsing. Dala ang maladahong bahagi ng puno. Samantala si Pagong ay malungkot sa dala niyang ibabang bahagi ng puno na may ugat. Habang nagpatatanim si Pagong ng kanyang halaman, biglang dumating si Tamaraw. Anong ginagawa mo, Pagong? Tinatanim ko itong ibaba ng bahagi ng punong saging na may ugat. Huwag kang mag-alala, Pagong, mas tutubo ang sayo dahil may ugat ito. Alagaan mo lang ng mabuti. Talaga ba? Salamat, Tamaraw. Inalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw niyang diniligan ito. Ganon din ang ginagawa ni Matsing. Subalit makalipas ang ilang araw, nalanta ang tinanim ni Matsing. Bakit nagkaganito ang halaman ko? Si Pagong naman ay natuwa nang makitang umuusbong ng dahon sa kanyang halaman. Lalo nitong inalagaan ang tanim hanggang namunga ito ng hitik na hitik. Nainggit si Matsing nang makita ang bunga ng saging na halaman ni Pagong. Buti pa sa'yo, nagkabunga. Paano nangyari yan? Yung sa akin kasi ay nalangta at natuyo. Inalagaan ko kasi ng mabuti. Sabi ni Tamaraw, talagang tutubo ang halaman kapag ito ay may ugat. Ganun pala. Sige, kainin na natin ang bunga ng kaibigang Pagong. Mukhang hinog na ito at masarap. Sige, ngunit hindi ako makaakyat, kaibigang Matsing. Masyadong mataas ang puno, hindi ko maabot ang bunga. Ako na lang ang aakyat, kaibigang Pagong, at ilalaglag ko na lang ang bunga sa iyo. Sige, kaibigang, salamat. Nang makarating si Matsing sa itaas ng puno, kinain niya ang lahat ng bunga. Wala itong itinira para kay Pagong. Matsing, kaibigan, bigyan mo na ako ng bunga. Pasensya ka na, Pagong. Gutom na kasi ako.
Naubos ko na lahat ng saging. At nakatulog si Matsing sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong. Kung kaya habang natutulog si Matsing, naglagay ng mga tinik sa ilalim ng puno si Pagong. Nang magising si Matsing, ay nakita niya ang mga tinik, kaya't humiga ito ng tulong kay Pagong. Pagong, kaibigan, tulungan mo ako. Alisin na ang tinik. Yan. Sa baba. Magagabi na at parang uulan pa. Tulong, kaibigan. Ayoko, madamot ka kasi at sarili mo lang ang iyong iniisip. Yan ka na nga. At uuwi na ako, mukhang uulan pa. Pagong, wag! Wag kang umalis. Tulungan mo ako, kaibigan. Pagong, hoy! Pagong! Tulong! Makalipas ang sandali, nagsimula bumuhos ang malakas na ulan. Walang nagawa si Matsing kundi bumaba sa puno ng saging. Aray! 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 Daing ni Matsing. Sa sobrang sakit ng mga matutulis na tinik, gagantihan kita, Pagong. Umanda ka. Kinabukasan, kahit mahapdi pa ang sugat ni Matsing, ay hinihanap niya si Pagong. Nakita niya ito sa may kahuyan. Kinuha ni Matsing si Pagong at takot na takot. Bitawan mo ako, kaibigan Matsing. Anong gagawin mo sa akin? Tatatarin kita ng pino-pino, Pagong. Nag-isip ng paraan si Pagong para maisahan ang tusong Matsing. Kaibigan, kapag mo ako tinadtad, dadami lang ako at susuburin kita at kakainin. Gusto mo ba yun? Napaisip si Matsing. Hindi susunugin na lang kita hanggang ikaw ay maging abo. Ramdam mo ba ang aking bahay na hawak mo? Hindi. Hindi natatablan ng apoy. Yan. Sa kapal at tibay nito. Napaisip muli si Matsing hanggang maisipan niyang pumunta sa dalampasigan. Tatapon na lang kita sa dalampasigan hanggang malunod ka. Lihim na natuwa si Pagong. Nagpanggap itong takot sa dalampasigan. Kaibigan, wag. Maawa ka sa akin. Ayoko sa tubig. Parang awa mo na. Tuwang-tuwa si Matsing sa pag-aakalang magagantihan niya si Pagong. Todo lakas na inihagis ni Matsing si Pagong. Nagalit ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos nito sa tubig. Naisahan din kita, Matsing. Gustong-gusto ko din talagang lumangoy sa dalampasigan. Ang sarap magbabad sa tubig. Halika, kaibigan, langoy tayo. Malungkot na umuwi si Matsing. Nararamdaman niya kung paano masaktan kapag naluloko ng kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matsing. Hindi na sila muling nagkita ni Pagong. Matalino man ang Matsing, naisahan din.